Ugong Girls! Naimbang nga aldaw kakabsat. Naimbang nga daw kakabsat and welcome to my channel! So this is your Kabsat Munding. Ngayong araw na to guys, ang gagawin natin ay meron tayong episode which is titled Meet the Ugong Girls! So meron tayong mga guests today. Pero meron tayong challenge as well. So ngayon ang gagawin din natin ay magja-jogging. So ano pang ginagawa natin? Let's do it mga kakabsat! Tara na! Join na! Alright, so mga kakabsat, bago natin simulan ang pag-exercise, of course, kailangan nating mag-stretching. So ang unang-unang ginagawa ko guys, kasi ginagawa ko talaga to every time na nagja-jogging ako. So of course, unahin natin sa ulo. Kasi when I was a volleyball player, part of the varsity when I was in college. So ayun, unahin natin sa ulo guys. So, ayun na nga mga kakabsat, nakatakbo na ako, inaikot ko na tong Arcovia City ng 2 beses at nakakapagod. So, kailangan nating uminom ng tubig. So, paano ko iinom kung nakamas ako? So, dapat tanggalin mo yung mask para uminom ka, di ba? So, cheers! Tubig-tubig muna tayo, mga kakabsat! Sarap! So, after nito guys, iikot ulit kami with my ugong friends. So, dyan lang kayo. Antay-antay lang kayo kasi iikot pa kami ng iikot. Magsasara G kami. Ikot, ikot, ikot lang mga kakabsat! Napaka-importante kanya tayo ti panag-ehersisyo. Okay? So nga, di ba, nagkaroon tayo ng pandemic since March. So, ang lahat, sobra bahay lang, stay at home, para safe tayong lahat. Pero, sa ngayon guys, since naka-general community quarantine naman na mostly yung mga cities, provinces, and municipalities. So ayun guys, much better mag-exercise tayo, lumabas tayo ng mga bahay. Pwede kayong pumunta dito, yung mga malalapit dito sa Arcovia City, lalong-lalo yung mga taga-ugong dyan. So pumunta kayo dito, maganda mag-exercise dito sa Arcovia City. Napakaganda ng ambience. Yan, kahit umaambon po ngayon, nagsushoot kami. Para lang to sa inyo mga kakabsat, para maipakita mi kanyayo na kasano kami ka-dedicated kaya nga pa nag-exercise. So anapay ti, ururayim kakabsat. Tara na!
Join na! Yan, so mga kakabsat, so sinabi ko kanina, meron tayong guest. So here he is! Hi guys! Ayan, here they are rather. So first of all, I want to introduce you to my co-vlogger. Yan, si Haris Duco. Paki-follow din po siya sa kanyang mga vlogs. So again, ang pangalan ng vlog niya or ang channel niya is Haris Duco. Harries. Welcome to my vlog! Yan. So, yan yung kanyang signature. Welcome to my channel! Ganyan. So, ngayon guys, meron din naman ako dito. Ito, isa kong anak si din, si Cham! And welcome to their channel! So, welcome to our channel. So, ayan. So, kami yung Ugong Girls. So, soon, siguro magkakaroon kami ng sarili naming channel. So, ngayon, pino-foresee ko na magkakaroon kami ng new channel and that would be Ugong Girls! And so, tatanggalin Bakit mo... nga ba Ugong Girls? Ayan. So actually, yan yung topic natin. So, magtanggalan muna tayo ng mask kasi ang hirap. Parang hindi naman nakikita yung ganda natin, di ba? May ganda na ba? Oo naman, ang ganda natin kasi umaga na. Kaya, umagang kay ganda! So, ayun. So, bakit nga Ugong Girls? Okay. Let's start with dun sa vlogger natin, si Haris Duco. So, Haris, kailan ka ba dito sa Ugong? Before that, welcome to his vlog! So, nandito ako sa Pasig since 2011. I work here and tumira ako kasama niya. And, ayun, tinawag ko din siya dito sa Manila, my cousin. And, siya nasasagot kung ilang taon siya dito. Well, actually, Char, since it's Hindi sera ka, te. I've been to US, Char lang. Ito na nga. So, ito na nga. Ano nga? Mag sa 6 years na ata ako, or more than 6 years na ako dito sa Ugong. So, this is one of the best thing happened to my life na nakakasama ko kayo. And of course, I'm enjoying everything happening to my life right now. English. Don't speak. Nosebleed ako. Eto Ayoko nga, na. dito ako Oo. nakapagtrabaho, nakapag-provide for my family, and yun, na-enjoy ko dahil kasama ko kayo from Isabela to Manila! Here in Ugong, Pasig! hindi magkaintindihan. Hindi magkaintindihan. Ano ba naman Kasi yan? walang script. Magpa-practice kami. Don't worry mga kakabsat. Kasi, alright, so purong Ilocano kami amin kakabsat. Yes. So, very proud kami nga Isabelinos. Very proud kami nga Ilocano. So, adatoy kami Manila kasi siguro adatoy ti destiny ni. Okay? Ipagsama Pero, na lang sa buhay. Destiny. Pero sa San si Mr. Ah. Destiny. Ikaw na ba si Mr. Right? Ayan. So, another thing. Ikaw, Ako how bakit? long have you been here in Manila? Ayun na nga. So, nasabi ko na dun sa first vlog ko, I've been here since 2011. And it's almost a decade na nandito na ako sa Ugong, Pasig City na nakatira. Masasabi ko, tunay na akong residente ng Ugong, Pasig. Yan. Proud Pasigueño, pero tubong Isabela! Ayan. So, bakit ka ba napadpad sa Manila? Pagkatapos ng board exam, I went here to find a job and to support my sister on her studies. So ayun, hanggang napamahal na sa akin yung pag-work sa BPO at nakakapag-provide kasi siya talaga. Malaki yung kinikita. So there, ayun yung reason kung bakit ako nandito, for my family. Alright, so aside from proud Pasigueño, tubong Isabela, proud call center din kami! Ayan. So, ikaw naman, anong ginagawa mo dito sa Manila? Bakit ka ba nandito? Ayun. So, eto na nga. Nangyari ito nung kasagsagan ng Kasagsagan ng ano?
ng kahirapan sa Isabela. Uy, hindi naman tayo naghihirap sa Isabela. Well, Grabe of ka course, naman. oo, may, Ang dami-dami kayang pagkain doon. at saka may mga So, lupain oo, tayo sa Isabela na true. ano. So, we're just here for our, yeah, kay gaya nga ng sinabi mo na parang it's our destiny to be here. And of course, dito tayo masaya tayo nagpapag-provide sa family natin. And basta tayong magkakasama. Ayun nyo ba? Of course. Because we are Ugong Girls! Nakakatawa to. Gusto ko na siya. So ngayon, yung mga grupo-grupo na nag-vlog dyan, humanda kayo. Dahil nandito na ang trio na tatalo sa inyo, ang Ugong Girls! We're looking for a manager that will handle us. Charot. Ayun. So, ayun guys. Any final say para sa mga viewers mo, Harris? If you haven't subscribed on my channel, please do so, Harris Duco, and click the notification so that you will be notified. Vlog If you mo? would like to do exercise for your family, friends, pwedeng mag-bike, pwedeng mag-run, pwedeng mag-yoga, pwedeng mag-jogging, punta ka na dito sa Ugong, Pasig City. Okay? Ayan. So, any? and yeah, and if you're looking for the best place for you to live in, Yes? choose Ugos because we are Ugong Girls! Aside, paki-promote naman yung mga painting mo. Yes, of course. So, on the next episode, lahat sila, well, actually, si Harris, blinag niya, pero yung painting naman ng kapatid ko. So, sa'yo naman, mother, Yung- since Oo. yung painting ko naman yung ipapakita ko. And, of course, and I'm Of so course, excited to Ugong. present it. And dito lang sa Ugong Girls! So, ayun. So, ito naman sa akin naman, guys. Maraming salamat sa panonood nyo na naman dito sa video ko, or dito sa vlog ko, rather. Ayan, wag po kayong magsasawa dahil marami pa po kaming ipapakita sa inyo. So, agyaman kami kakabsat, hindi pa nagbuhay yung ito channel ko. So, again, this is your Kabsat Munding! Yay! Tara na! Join na! Gelia.